Okay, so hello guys, this is Jazel Rivera, and if you're new here to my channel, please click on the subscribe button and the notification bell to get to watch my new videos regarding work from home and anything from which you can earn online. Alright, so for today's video, we are going to review this contract trading platform which is Margex. Well, actually, nag-reach out sila sa atin to feature them and at the same time to review their trading platform. So, yun nga, ang maganda dito is review. Therefore, we can be honest no sa mga opinion natin regarding sa kanilang platform. Ayan. So, I would like to be very honest with you guys, most especially no sa mga ganitong topics. Okay, so before tayo mag-proceed sa sign-up process, I would like to mag-review muna tayo regarding sa kanilang background and history. Based dito sa kanilang website, ang sabi is your reliable way to trade Bitcoin with up to 100 times leverage. So therefore, yung rewards natin dito can be multiplied to 100 times. And on the downside naman, pwede rin naman tayong matalo dito ng 100 times sa ating trade if hindi tayo pinalad. So, we can do a background check first. So, para mas maging maiksi at mas maging specific tayo, nag-research ako outside their website and nakakita ako ng article. Ayan, may mangilan ako nakitang article dito kay cryptonews.com. So, sa kanilang tatlo kasi, ayan, meron din tayo kay Coindex and sa Finance Magnates. Ayan, pero ang pinaka nakita kong specific ang explanation which is ito si Crypto News. Ayan, meron na sila ditong Margex history and background. So, sabi dito is they are founded in 2020 and ang kanilang trading platform ay nakabase sa Seychelles. So, dun sila founded and the platform itself is unregulated. So, parang kung maririnig natin, parang, ay, unregulated? Bakit ganun? Para mapapaganon ka, diba? Pero, sabi naman kasi dito, as they're incorporated in Seychelles, dun sa lugar nila where no license or regulation for Bitcoin-based trading is required. So, hindi pa naman kasi required doon na magkaroon ng regulation sa mga ganitong platform. And thanks to this, Margex can afford to be very privacy-oriented, which means it does not require KYC. So, sa mga hindi nakakaalam, KYC is Know Your Customer. Yun yung bawat sign up is you need to present your identity or your ID. Identification, guys. Your identification card, kailangan mo mag-submit whenever you sign up for an account sa mga trading platform na nangangailangan ng KYC. So, dito kay Margex is naging pros ito sa mga walang ID. So, there, let's say, sa mga walang maipresent na ID. And maganda rin ito sa mga conscious no sa kanilang identity na ayaw nilang basta-basta nagbibigay lang ng identification card nila sa mga, random website. So, yun yung naging pros naman. May downside lang na unregulated pero hindi naman kasi nagre-require. Siguro naman, I don't know, maybe in the future kung magkaroon ng requirement, regulation sa mga ganitong platform, magre-register din siguro sila for that. Pero we don't really know, diba? Tingnan na lang natin in the future. And right now, guys, is magbabalik tayo dito sa kanilang website and mag-review lang tayo ng konti rin sa kanilang mga function and features no ng website nila. So, ang kagandahan kasi dito sa contract trading, guys, is nag-earn ka din pag bumabagsak yung market. Kasi meron tayong long and short position which is, i-explain ko yun sa inyo mamaya. Yun yung downside naman sa spot trading na usual na pinifeature natin sa channel natin na nag-earn ka lang pag tumataas yung price ng Bitcoin or ng Ethereum kung ano man yung pinurchase mo. Sa contract trading naman is you can earn sa pagbaba din ng mga assets. So regarding sa kanilang platform, sabi nila is mataas yung kanilang privacy and secure trading and meron din silang transparency in every aspect. Ayan, basahin nyo na lang yan guys sa website. And ang maganda pa rito is meron silang price manipulation protection which is yung MP Shield system. The cryptocurrency market is volatile and still relatively new. And the consequence of price manipulation have been encountered many times on the global market. To counter this, we have developed the MP Shield which protects our clients from the drawbacks of price manipulation that often triggers unfair liquidation on other platforms. MP Shield is a unique development available exclusively on Margex. Ayan, kasi pag namamanipulate ng trading platform yung price, that would be very unfair sa mga nag-sign up at nag-trade doon sa platform na yon. Like, they can control, diba? Pwede nilang dayain yung
mga traders. So dito guys is meron silang pinaglalaban na MP Shield system. So therefore hindi yun mangyayari dito sa kanilang platform. So ayan guys, meron sila dito mga illustration, yung mga computation regarding sa mga leverage. Ayan, ang pinaka minimum leverage nila is 10 times and ang maximum is 100 times. Just be very cautious when using the leverage guys. Kailangan natin maging aware when using these features kasi high risk, high reward po yan. Okay? Start trading in under a minute and ito na yung gagawin natin. First, you have to register, deposit, and enjoy trading. So, if you want to start trading, you just have to click start trading dito sa baba. Actually, nasa gitna tayo ng website nila or sa taas, meron din ditong spot trading na option. Ayan, start trading. Kinlik natin yan. And ang kailangan mo lang dito is you just have to present your email address, your password, and dapat your password must contain the following. And i-check nyo lang itong box na to na nagsasabing hindi kayo resident doon sa mga countries na hindi sila nagpo-provide ng service. And then, after that, you can click on register. Guys, nakapag-sign up na kasi ako dito before. And ang next step kasi dyan, guys, is you have to, I think, parang meron silang email confirmation na tinatawag. Like, you have to input a number or you have to click a link. Ayun, hindi ko na siya maalala. So, right now, nandito na tayo sa ating account. And ganito yung hitsura ng kanilang website. May option kasi yan, guys. You can do a dark mode, like night mode and day mode. Kung mas gusto nyong mas maliwanag siya. Pero in my case, I would like to choose this. Mas masarap siya sa eyes, no? Hindi siya masakit sa mata. So guys, ang first step na gagawin natin dito, of course, kung decided kayong mag-trade dito sa platform na to, you can do a deposit dito sa kanilang wallet menu. And meron sila ditong deposit option, guys. Ayan. So dito sa deposit, meron tayong mga iba't ibang option to cash in our money here. So, meron tayong Ethereum, Bitcoin, USDC, USDT, TRC, ERC, DAI, Pax Dollar, Wrap Bitcoin, Chainlink, Tron, and Terra UST. So, yun lang din yung isa sa mga cons na nakita ko sa ibang mga blog regarding kay Margex is napaka-limited lang daw ng cash in ng deposit option. Ayan, like ilan lang to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pero, you know, ito din naman yung mga most common use, diba, na ginagamit for deposit. Pero ang na-advise ko siguro sa inyo, if you have USDT, Tron, ayan, TRC, ito yung pinaka-efficient. Kumbaga, ito yung pinaka-mababa yung fee. Wala kasi silang XRP. XRP sana mas okay. So, ayun, if you do not have cryptocurrency na sinusuportahan nila rito, is you can deposit naman with your Visa or MasterCard. Ayun. And, guys, advice ko lang, no, disclaimer, is hindi dapat tayo mag-invest dito or mag-cash in ng pera na hindi naman natin kayang mawala. Okay? Do not invest what you cannot afford to risk. Kasi sa ganitong klase ng larangan is you have to be very disciplined when in terms of money sa financial mo. So, kung iniisip mo na gusto mong i-invest dito yung mga bagay, yung mga pera ba na gusto mong ipanggasto sana, yung dapat mong igasto sa pang-araw-araw mong buhay, is wag yung gagawin yan. So, yung mga, kumbaga meron ka lang, gusto mo lang i-try, like yung mag-minimum ka muna, yun, okay yun. So, yun lang. Disclaimer, ayoko magkulang ng paalala sa inyo kasi baka ma-hype kayo. Ayoko rin naman kayong ma-hype when it comes sa mga ganitong klaseng way of earning. Alright, so guys, magpa-proceed na tayo sa kanilang trading platform mismo, ano? And here we can see na meron tayo dito mga iba't ibang instrument for us to use sa ating contract trading. Lahat naman sila naka-pair sa USD. So, yan, meron tayong BTC, Ethereum, XRP, Litecoin, EOS, YFI, and ADA. Alright? And dito sa gilid, may kita natin order book and yung ating mga open positions, active orders, position history, and order history. May kita lang natin yan dito sa baba once na magkaroon na tayo ng trade. Alright? So, dito sa gilid, guys, dito natin magagalaw, no, yung ating mga, alam niyo yun, yung ating mga desire, yung ating mga preference when it comes to trading. Meron tayong tatlong order type dito, like limit, market, and stop market. Ang kagandahan dito sa platform nila is meron agad question mark. Ayan, limit order is the most popular order type. Your order will be executed at the requested price or better. Yan. So, sa market naman, guys, is instant buy or sell orders. Once na kinlik mo yung buy or sell is agad-agad mag-execute yung inyong trade. And sa stop market naman is the trade system will send a market order when the current price reaches the trigger price. So, kumbaga parang sa ibang trading platform is conditional itong si stop market. Ayan. So, traders use this type of orders for close their position in case of losses.
losses. Okay. So, hindi pala siya parang si conditional, guys. Mayroon lang din siyang trigger price. Pero dito kasi, mas malilimit yung inyong risk, no? To close their position in case of losses. Oo. Para mas malimit yung ating, losses. Pero tayo, guys, magiging simple lang tayo. Dito lang tayo sa market. Well, to be honest, guys, hindi naman talaga ako nagko-contract trading. Pero may idea ako sa contract trading. And in this video naman kasi, we are more focused on that platform itself if you are interested to try this out, guys. Ayan. And dito, guys, may question mark naman in case na parang nalilito tayo, no? Actually, ako din eh. Ayan, medyo lito rin ako eh. Kasi nire-review lang naman natin yung platform kung okay ba dito, kung user-friendly nga ba siya, diba? Ayan, meron naman siya mga question mark para hindi tayo, in case na malito talaga. Ayan, so dito sa order size USD is the total size of your order with leverage applied in USD value based on the leverage selected. Actual impact on your wallet will be, ayan, pag naka-zero tayo. Pwede naman tayo mag-type ng ating desired amount. Let's say 1,000. Ayan, meron tayo 1,000. And automatic pala siya, guys. So ito, may dalawa tayong option dito on how we will input our order. Pwedeng in BTC and or in USD. Same thing. So naka BTC nga lang siya. So automatic yan, guys, kung magkano yung nilagay mo dito na in USD is mako-compute niya agad dito in BTC. So dito naman tayo ngayon sa leverage. Ayan, ano nga ba ang leverage? Leverage reflects the amount of personal funds required to open a position compared to the size of the position. So, ayan, for example, gusto natin ang leverage lang is 10 times. Ayan, guys, tulad yan, hindi natin makuha yung 10 times. Meron naman silang option dito for you to write it down kung ano yung specific leverage na gusto mong ilagay. Yan, let's say 10. So, yan. So, therefore, 1:10 or 1/10, guys, of personal funds will be required. Or explain na lang natin mas simple. Kung gusto mo mag-trade ng let's say 1,000, no, ng $1,000 na halaga dito. So ang kailangan mo lang is $100 na size ng inyong trade. And ang pag sinet mo ng 10 times yung leverage is ang katumbas ng magiging rewards mo or ng magiging worth ng trade mo is 1,000. Ayan. So yun, to simplify, guys, kung gusto nyo mag-open ng $1,000 position na worth of Bitcoin, no, kung ite 10 times leverage mo yan, $100 lang is enough na yon, you know, to cover this kind of trade na gusto mo. So, as of right now, is ang minimum leverage natin dito is 5 times. Okay? So, hindi ka makakapag-trade ng lower than, let's say, yung 1:1. Hindi ka makakapag-trade ng ganun dito. So, actually, guys, dun nga sa mga review na nabasa ko, 10 times yung minimum. So, ngayon bumaba na siya, nag-update na siguro. 5 times is okay na. Pwede ka na makapag-trade ng 5 times. So, ayan, nakapag-set na ako ng aking desired na i-trade, no, na i-example ko sa inyo. Ayan, meron tayong $100 size ng ating iti-trade and meron din tayong leverage 10 times. So, pwede nyo isagad yan hanggang 100 times. So, you just have to be emotionally prepared. Dapat wala kang emosyon. So, ayan, let's say for example, so ito na, guys, ano nga ba yung principle dito sa contract trading? If you think na based on your technical analysis, like sa mga news na nare-research mo about sa mga pairs ng mga ginagamit mong crypto dito. So, ito na, guys. Paano nga ba natin madidistinguish if buy or sell yung gagawin natin? So, ang principle kasi dito sa contract trading is if based sa technical analysis mo or sa mga research or news na nabasa mo regarding sa pair na ginamit mo, kung tataas yung price is you have to buy market. So, it works the other way around. If based sa mga na-research mo, sa technical analysis mo, na bababa yung price, so you have to choose sell market. So, ganun lang siya. Like, nakakontrata kasi siya. Pag sinabi mo kasing contract, dapat hindi siya ma-broken, diba? Like, you have to sign a contract na paninindigan mo yung decision na yon. Parang ganun siya. Okay? So, ako, since this is just for, you know, for a demo lang naman, pwede tayong, let's say, kasi nag-green siya, oh. Ayan, nag-red. Let's try to do a sell market. Okay? Kasi, di ba guys, sa mga kamakailang mga nangyari, bearish yung market. So, ang gusto ko lang sabihin dito is, sa contract trading, kahit bearish yung market is, kumikita yung mga traders when they choose sell market.
Okay? Unlike sa spot trading na magbabay ka lang tapos hintayin mo tumaas, sa pagtaas lang yung way of earning. Pero risky nga rin naman dito sa contract trading. Wala akong sapat na lakas ng loob actually to do this. So, diba? You know what I mean? Pero syempre, dito lang naman is, pinapakita ko lang naman sa inyo yung platform itself and what I think of it. So, yon. Let's try. Naka-market order tayo. Meron tayo ditong 100 USD and naka 10 times leverage tayo. Therefore, 10 times no ang ating reward. It can be like that. And yeah, let's try sell market. Subukan natin. So, ayan, nag-place na tayo ng sell. So, ayan, nag-place na tayo ng sell market order. And confirm lang natin if tama yung mga information na nilagay natin. Ayan, nakapag-place na ako. Nag-deal na tayo. Meron na tayong open position automatically. And kung makikita natin dito is nakapag-place na tayo ng sell order. Ayan. Ang quantity natin is 100. May kita natin lahat. Ayan, meron tala tayo dito mga stop loss and take profit. We can set it out. Kung gusto nyong minimize yung risk tulad niyan, guys, kung makikita nyo, hindi naging maganda yung ating na-place na order kasi negative 100 na tayo. So, ayan guys, nakapag-place na tayo ng position. Makikita natin yung status niyan sa open position. And dito, makikita natin mga information kung kailan ka nag-open ng price. Like ito, nasa 44,191. 44,191 yung price ni Bitcoin na nag-open ako ng position. And as of right now, bumaba yung price ng 44,175. Ayan. And makikita natin dito yung ating ROE, which is negative 0.85 siya. So, therefore, hindi pa maganda yan kasi dapat maging green siya. Ayan, dapat bumaba pa lalo yung price ni BTC. So, ang maganda kasi dito guys is you have the right to close the position if you are not comfortable anymore. And ang mas maganda pa dyan is mamamanage mo yung risk mo kung ikaw ay magsiset ng take profit or stop loss. So, ayan, sa take profit guys, kinlik ko yung take profit and you will be able to input kung magkano yung gusto mong profit na. So, let's say, ayan, you have the option pala to choose kung ilalagay mo yung percentage ng ROE. Sige nga, try natin. Let's say 10% ng ROE is enough for you pag umabot yung price ng 43,696. So, as of right now, 44,000 pa lang siya. So, magte-take profit na tayo niyan. Kung gusto mo naman. Or kung gusto mo mas taasan pa natin, let's say 40%, dapat umabot ng 42,000 yung price ni BTC. So, yun, di ba? Sa pagbaba ng price, kumikita ka. So, set natin. Ayan, nakapag-set tayo ng take profit. And sa stop loss naman, pwede tayo makapag-set ng stop loss natin. So, like, for example, nung maabot ka ng negative 50, ayan. So, ayaw naman nating umabot tayo negative 50 kasi magiging malaki yung ano natin. Pag umabot pa siya, kasi pag hindi ka nag-set ng stop loss, it goes on and on. Paano kung biglang nag-pump yung market, diba? Di talong-talo ka talaga sa trade mo. So, it's important for us to do this kind of thing like stop loss. Ayan. So, pwede tayo mag-set. So, therefore, kahit iwanan mo na siya, kahit anuhin mo na, yung parang pabayaan mo na, makakampante ka. Ayan, guys. So, tingnan nyo. Ang ROE natin, meron na tayong green na ROE, which is a good thing, ano? Ayan. Kasi pababa yung market. So, ito yung sinasabi, ito yung pinaglalaban ng contract trading na kahit bumababa yung price ng market is kumikita ka with short, kumikita ka with sell position. Okay? So yeah guys, I hope malinaw sa inyo yung explanation ko. Yung mga basic concept lang talaga yung kaya kong i-explain regarding sa contract trading. Hindi ko talaga to ginagawa. So meron lang akong idea talaga on how to do this. And sana nakatulong sa inyo. And I think itong Margex is may enjoy din ito ng mga expert traders natin dyan na gustong magkaroon pa ng ibang source or ibang trading platform na mapaggagamitan. And by the way guys, mag-a-add lang din pala ako ng new features ng Margex, no? So guys, one of the new feature ni Margex is you will be able to adjust the initial margin kahit naka-place na yung trade mo. Let's say, ayan, gumaganda yung trade natin. Taasan natin yung margin natin. Diba? So, ayan. Let's say, 40. Ayan. 30 na lang para medyo humble.
Ayan, no, 'di ba? Pwede mong i-maximize yung margin mo pag nakikita mo maganda yung ROE. So, yun, ganon. Meron ka ding option to lessen. So, unlimited yan, guys. Pwede kang magpalit-palit ng margin mo. Ayan na, bumaba na yung natin, ROE. So, yun lang. Naglalaro lang naman yung prices natin dyan sa stop loss and natin. Nako-control naman yan. Meron tayong parang pinaka-margin kung, hindi naman margin. Parang meron tayong borderline kung saan magsa-stop yung ating mga trade. So, yun. And bukod pa doon, bukod sa borderline is may option ka naman to instantly close it Ayan, i-click mo lang tong close position. Agad magsa-stop siya. Tapos kung ano yung resulta ng ROE, yun yung mangyayari. Kung nalugi ka, edi yun, nalugi ka at that time, kinlose mo yung position. And kung sa tingin mo okay naman na sa'yo yun, yung pag nag-green na siya, pag kinlose mo yung position, kung ano man yung maging resulta ng ROE dito sa gilid, pag kinlose mo yung position, yun yung mangyayari. Okay? So, guys, yun lang. And, so yun lang guys, ang ina-advise ko lang is dapat talaga aralin nito. Yung ganitong klaseng way of earning. Hindi yung parang naglalaro ka lang, basta ka lang mag-place, para kang nagsusugal. Dapat talaga inaaral natin yung mismong chart and yung mismong mga balita tungkol sa mga nangyayari sa crypto world, kung ano yung magiging outcome. Maganda yung nagsisearch tayo sa mga news. Yung iba nga gumagamit pa ng signals na binabayaran pa nila. So, yun, maraming ways So, ina-advise ko talaga na do your own research talaga when it comes to this kind of way of earning, kasi pananagutan mo yan sa sarili mo. Ikaw mismo ang mananagot. Okay? Kung ano man yung maging desisyon na ginagawa mo sa ganito. So, yun. Okay, so ngayon ay magpupunta na tayo dito sa kanilang settings. Dito sa settings is meron tayong mga option to change the language, And meron tayong mga iba't ibang language dito in case na marunong ka mag-Portuguese, diba? Mga ganon. Pag nag-sign up ka naman, automatic naka-English yan. Pwede ka rin mag-change ng password and it is very advisable na i-on yung Google Authentication for extra security ng inyong account, kasi ang Google Authentication talagang nasa kamay mo yan, sa cellphone mo, 'di ba? Pag may nagla-login, every time na nagla-login, isihingi nila yung Google Authentication na code sa cellphone mo. So, yun, it is advisable for you to use this one, to avail, or to activate this one, yung Google Authentication. And guys, meron din silang another way of earning, which is itong referral. Ayan, meron tayong commission rate dito na 40% whenever na merong sign up sa inyong referral code. So, this is optional guys you can still trade kahit wala kang ini-invite or wala kang nire-refer. So, para lang to sa para lang siyang affiliate marketing din, Syempre, they need audience, they need users na magsa-sign up, and you can help them with this kind of thing called referral. So, yan, copy nyo lang yung referral ninyo, yung referral code ninyo, and i-paste nyo lang yan sa mga social media, kung sino yung gusto nyong i-invite. Just make sure lang guys na whenever you refer or whenever you refer someone na gumamit ng ganitong klaseng way of earning, is explain ninyo. Okay, just explain yung reality na hindi ito laging sure win, okay? Magkaroon ka ng disclaimer sa ini-invite mong tao, okay? And wag kang masyadong hype whenever you invite someone sa trading, most especially. Ayan, sobrang maingat ako sa pag-i-invite talaga sa trading. Dapat talaga maging aware yung mga tao na hindi laging sure win sa trading, okay? So, yun lang, guys. And I hope naging malinaw sa inyo itong tutorial natin regarding kay Margex. So, right now is sasabihin ko na yung honest review ko dito sa platform na ito. Well, unang-una sa lahat is user-friendly naman siya. Yan, pros muna tayo. User-friendly siya and hindi masyadong complicated yung pag-i-input ng mga stop loss, ng take profit, ng leverage, and yung quantity. And ang nagustuhan ko pa dito is you can change the initial leverage, 'di ba? Kahit naka-place na yung order. So, yun nga lang, sa Seychelles kasi sila naka-base. Ito na, one of my cons naman is sa Seychelles sila naka-base. Therefore, hindi pa sila regulated talaga. Pero pros naman ito sa mga ayaw magbigay ng identity. Okay? So, hindi naman yun talaga big deal kung ayaw mong malaman yung identity mo. It's good for you. Kung conscious ka, ayaw mo ibigay basta-basta yung ID mo. So, yun lang naman guys. And if you're decided to
trade using Margex is I will just put the link on the description box below. Advice ko lang, again, disclaimer is be responsible with your own funds and dapat hindi kayo mag-invest dito ng pera na hindi nyo kayang i-risk, okay? So, wag kayong mag-invest ng sobrang laki talaga. So, advice ko is mag-invest lang kayo dito. Kung gusto nyo lang naman simulan is mag-invest lang tayo dito ng minimum lang. Ayan. Kung decided kayo. Pero kung wala talaga tayong mailalagay na pera para dito na nakalaan sa mga ganitong klaseng way of earning is wag nyo nang itry. Okay? So, yun lang naman guys, and I would like you to comment down below your opinion as well. Ayan, sa comment section. Alright? So, thank you so much for watching this video, and kung na-enjoy nyo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. So, have a nice day. God bless and goodbye!